Kay Caldero. Uy, abot mo daw. Ayan, uno yung black. Tumol. Yun, shoutout mo dali. Shoutout ka muna. Shoutout. Uy. Ano na to? 20 plus na to eh. 27 bayad. No? 27 days. Yung. Bayad mo. Saan? Kaya ito lang. 27 days? Ganyan lang yan. Okay, Rila. Hindi, 13 na lang. Siya. Ko, ilang araw yun. Hindi ko naman alam kung ilang 40 araw days yun. lang yan. Ay, shoutout. 1 viewers. Yuck. Mood. Siya. Ugal kang bata ko. Wala yan kasi ginagawa mo na. Oh, bro. Halika, magkakantaanay. Shout out. Shout out. Bigyan natin yung ano natin. Lagi natin yung bibigyo. Pandisan. Shout out. Wow. I love the fans. Hindi. Sasakyan mo pa ako eh. Hindi pwede. Hindi pwede, nak. Pagod si Papa. Ano ba yan, nak? Pagti mo, ha? Ang kulit ng anak ko. Ang kulit. Huwag kang makulit. Papaluin kita. Huwag kang makulit. Paluin ka, Papa. Isa. Hi, Jenlyn Salty, shout out. First thumbs up. Thank you very much. Aray ko na. Nako. Pasensya na po kayo, nakaubad na po. Kasi nagaling ko lang sa palengke. Kauwi ko lang. Galing ako pagtitinda. Pahinga lang. Habang nagla-live. Baka sakaling mayroong magpalipad. Aray ko, palipad. Oh, palipad. Nakuha naman ako ng unan doon sa ano. Taas.
Ito binibili yung pandesal mo doon. Sa ano? Sa may Jordan. Binigyan ko nga dyan si ano eh. Si Bubang. Magkano to, Day? Okay. Ito. Balik presyo yan ah. Ginawa sa mo, te? Ito mo lagay yan. 9,000 to eh. Magkano yung isa? Cheetah. Mga ni alam. Tingnan mo. Maladin shoutout. Thank you po, Team Tacloban. Maraming salamat sa suporta. Kain ka na ba? Cheetah. Hindi ko yung sabaw. Cheetah, Ha? cheetah, cheetah, cheetah. Melody. Thank you very much po sa suporta. Sa akin na lang. Cheetah. Ilang taon mo na. Lion. Then, Horse. Elephant. sige, pag na lang. Animals. 3,000 lang na kinuha ko dyan. Farm. Simula na nilagay mo to? Oo, iniwan yan, ano ah. Nasa ulis eh. Ay, 12 yata yan. Oh. Tapos ang unang kuha mo dito, 2,000 agad ah. Tapos yung pinahatid mo pa sa akin, 2,000 pa. Animals. Ano sa... Ano na, ito. Nak! Tumigil ka na nga, kanina ka pa eh. Nak, hanap pa kayo. Ako, Hello, Mr. Elephants. How do we live with elephants? A zoo. Lion. Nakagay na nga lang. Elephant. Giraffe. Sabi ni natin kanina, kaya pumunta ko doon Animals. Ayun, natapon daw niya yung Animals. Milo ni Mark yan. Sabi niya daw, sorry mommy, sorry mommy. Natapon daw yung Milo. Eagle bird. Eagle bird. Jaggy Woodchuck. Nak, mangud-ngud ka nga dyan. Cheetah. Sheep. Ayaw mo pa kumain, tapon ko muna ito basura. eh. Ano naman yung top? Cheetah. Yeah. Ay, shoutout sa 1 viewers. Pasensya na kayo guys. Nagawad si Raya. What?
A rhinoceros. Four. Lion. Giraffe. Elephant. Elephant. Elephants. Stop. Yeah. Tiger. Zebra. Peacock. Monkey. Jackal. Hyena. Wolf. Monkey. Baboon. Antelope. Sisa. Wolf. Hala. Hawa. Gorilla. Chimpanzee. Orangutan. Gibbon. Elephant. Jaguar. Bird. Stop. Once hot. Waste. Hoy, huwag ka sumiksik dyan. Siksik ka na naman. Paluin kita. Ang yellow. Hindi. Eh. Eh. Ang yellow. Isa. Hindi nga pwede. Meow. Meow. Meow meow ka ba? Hindi ka naman meow meow eh. Isa.
Paluin kita, yung makinig sa akin. Ayaw. Ayaw talaga. Ha? Ayaw mo? Hindi mo babalik yan? Hindi mo babalik? Hindi mo babalik? Hindi ka nakikinig sa akin talaga. Napaka-twist mo sa akin. Sabi ko, pinungguling ko. Ulit-ulit ka. Hindi sa ulo. Where? What? Oh. Diba? What? Ano ko naman ito? Ah. Tawa lang ako. Ha. Ha. Ba't nandito yung cellphone ko? Hmm. Ha. Ba't nilipat to? Oh. Gusto mo tayo? Ano daw kung gusto? Here. One, two, 4, 5. Eh, shout out 3 viewers. Nakuha mo ko ng ano na? Unan na. Yung sa taas, utos mo sa kanila. Ayan yan. Pay, huwag mong pakialaman yan. Kunin mo dun. Git ka daw ng pillow. Teka dito. Git ka daw ng pillow sa taas. Bakit napanin mo? Hindi na, kuha mo kong pila. Git ka daw ng pillow sa taas. Go upstairs. Upstairs.
Kailan ba yung ano ng mawang doon? Tagal po. August. Nag-advance ka ba? Hindi nga pa alam. Ayun na ako si Mark dyan. Paulit-ulit, pabalik-balik ganyan. Katitigil. Paluin kita. I rush. Bars ka yung tito mo doon. Nak! Ayos ka, hindi yung penguin. Hindi niya ginagawa niya sa mga tita niya kanina. Sinusuong-suungan. Ito yung ano na malunggay.
Ano yung sunod yung tulo? Hmm? Ano sa tawid? Hmm. Ano ba? Hmm. Aray ko na. Papa. More. Sayo-sayo na naman. Yum, yum. Reading the boxes of seven. Reading the books is it. Yum, yum. Kain na ako. Kain tayo. Sige, pag nakuntog ka sa kaldero. Sabi! Tabi ng tabi. Tabi. Oy. Bawal mo na upuan mo doon sa labas, oh. Ako na doon ulit. Wait na tayo. Ayun mo circle. Fair. Dali na, kunin mo doon. Ayun mo. Sa taas. Ay. Bala ka dyan. Wala ka. Circle nga.
Pinag-upuan. Kaya kita. Una kasi ang ano dito? Ayaw mo pukuin yung tagay mo. Wala pa naman tulog na maaga. Ba't may nabibili si Rodin ng ganito to eh? May lalaki na maliliit. Ano pa tayo?
Niayos na yung bahay niya. Ano? Tinggong na din naman yan. Loy. Pinapapak niya yung ganito. Sali si Lalo. Tato. Ba? Gusto mo mag-uya, Mark, dyan? Kinakasapan din. Good enough. Yan. Yan. Wala kasi silang batak eh. Ganyan yun.
Ngayon, Marcia, bilisan mo lang kasi para matulog ka na. Wala, takit lang. Wala dyan. Ay, nako, huwag mo sayang-sayangin yan. Hindi yan pabango. Hindi ko yung matanda. Tumayo ka nga. Ayos mo na, kinaantok na ako eh. Tumayo ka.
natulog si mama kagabi, naaga-aga pa ng meeting. Friday, eh? Ganyan din yung tinga mo. Ang haba yan. Pwede. Miguel. Akin. Oh.
Uy, huwag kang umiga na kumakain. Tumayo. Ano ang karin ano? Bakit ganyan? Hindi mo naman ang kailangan ituwad yan. Uy! Tayo mo muna yung pag-isip. Ano? Tayo mo pag-isip. Bakit? Bakit? Problema? Boyot.
Sige, malaglag ka dyan. Gusto mong pagkain. Tingnan mo yung kanan mo dito, ang dami-dami. Busog ka na naman dyan sa tubig. Ganito to, ay kikilo natin sa 120 yan, na paano yan ang ano, may sa daan. Ano mo na yan, 50 lang, mura na yan. Dito rin yan, ninanoan ko lang. 50. Guys, ayaw nyo? Kasi mo dito ah. Mutik pangin ko, kung magkano ayaw mo maniwa, babalikan mo to. Hindi ako kung magkano to, kahit sa 100 ang kilo mga karay, papalo to ng mga 80 to 70 or 90. Sandaan lang yan ha. 84. Kaya sa 120 ba? 100. Ayaw maniwala sa akin, tagal-tagal ko na nagmamais din ay. Ayaw mo pa ng mura. Okay ko, alam mo na. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless you. Sa puti, 60. Bakit? Ayaw. Sabado linggo talaga. Ano? Sa puti, 60. Kalahati. Ayaw pa. Sabado linggo talaga mga kauray. Pag nagtinda ka rito sa maganda talagang kahit fish mo, 120 ka na. Sila customer, sunod na nila mga bagong nakakaya nila kasi bago sa ako. Ayun kasi mga ganito Ronis to Friday. Lalo na yun. Hindi naman natin pwede bigay natin ng 80, 70. Wala tayong 80 tayo. Malulugi tayo. Kaya yun nga sinabi ko kanina pa. Wala nang negosyo na gusto malugi. Lahat ng negosyo gusto umangat. Kumita, di ba? Tama, di ba? Porque time mo. Feeling ko talaga tama yung sinabi ko. Wala nang negosyo na gusto malugi. Tandaan niya. Kahit naman sino. Kahit nga maliliit lang na tinda-tindahan. Gusto nila kumita kahit pa pisotos. Ha? Malakas yan. Maganda nga yung umulan eh. Pabor sa mais ko. Lin. Ay, bili na ate, bili na oh. Opya. Opya. Ay kaya, gusto yung dalhin si ate ah. Kaya bili na ate mais. Maraming ka ng ilaw. 120 tsaka 40 okay. Bili na kayo ate. Bili na ate, bili na. Ay, John. Ang aso ko, mga Kulit mo ah. Kumain ka na dyan. What we mentioned a while ago in the pregame, when he hit it from the outside, he saw it in the first quarter, they were definitely effective. And then San Miguel took it down low. Mamaya, tulog na naman nila. Ayan lang ako. Si ate. Sikat kasi ako mga oras. Yeah, you wanted to talk about a play that happened
corner shot. And then Family, it's Brandon family. Gabriela. Yun, no? Yes. Okay, so this is how it starts. First of all, Yan yung talaga asawa ni ano ni September Santi. then goes to September. Torres. But our alcohol will Aray ko yung pamilya. Pamilya ng Santi. Uy, ba't mo tinatulak yung darling mo? With 64. and then Barco will be going on Nangako yan eh. until the 120 nga bintahan namin yan. which is not going to be but Jordan has a 64 ka. Hindi mag-isang bandil ka po. Tama lang ang timbangan yan, ma'am. Tama timbangan. Sigurado naman yan. Sa piraso, 64. Ano, di ka kita? Ikaw, galing mo. Matawag siya ng 60 na lang. Kumain ka na. Susumpupin kita dyan. Kumain ka na. At para mabilis lumamig, pinutukan niya ng electric fan. Kailangan na wala yung bote ng bigas, saka pinutpura ng sinong buko o yeast. Ilagay na sa palangga ng may dahon, 24 oras at luto na. Tinakpan ng dahon ng sabi ng sako. At inipak sa bahagi ng kanilang bahay, hindi na aahawan.
Sa ipangalan ko ng nagpapansin tinte at wala dahil gusto ko ng dala ay dapat ko sa pagbebenta ng pintura, mag-isang itinagulong ni Cecilia ang 11 niyang mga anak mula nung siya'y nagmula. Ngayon, ang dami kong nila kapag graduate ng high school. Ang binubunga ni Cecilia, hindi lang daw pagkakutan, mainam din daw sa kalusugan. Binubunga ng pintura, gamot sa ulcer, gamot sa asin. Yung pinubunga po yun ang ginagamit natin para ilabas nila yung nila fermented foods. Maganda po sa atin. Nakakatulong po ang bacteria. Nalabanan po nito ang H. pylori, which is nakakapos po ng ulcer. Nakakabalance po ito ng pH level and resolution ng ating digestive system. Bago naman po sila mga kasila, bago naman magpuro o mag-ferment ng pagkain ang ating mga niluno. Hindi lang kasi ito napapasarap ang lasa, napapahaba rin ito ang tinatawag na shelf life o ang itatagal ng pagkain bago mabulok. Sa mga panahon nung dapat tayo ng power refrigerators, kapag na may mga oversupply ng mga bigas mo na ginagawa, hanggang sa matapon ito, hanggang sa pagkaya ito, kapag-ibay na sa mas higit na iniisip ang kinabukasan, o lalo na nagtalang Dito naman sa kabundukan ng sabla sa bibig, may isang makaluma at sagradong paraan ng paggawa ng purong kanin na buhay na buhay kasi sa umulang panahon. Ito ang kanin sa likod ng pinagmamalilang tawag o rice wine at ang tawag nila ito, bimbo. Malagkit din ito, mamula-mula at may kakailang aroma o amoy. wala sa tulong ba kami. Hindi kita namin sa mga okasyon, pero ang talagang nagtulong sa akin ay yung yan ang Paggawa ng tikol, walang shortcut. Ang gamit nilang kanin, in white rice, ang kulay itim. Piniprefer namin talaga yung malaki na kind of rice. Yung isang klase ng malaki rice na karaniwan tinatanim dito sa Highland ng araw. Kasi matigat at saka kakaiba rin yung tsura. Ano Martigan? Tapos ka na kumain? Ikaw. Pagkatapos hugasan, isinaing ang bigas. Dapat hapong lang para hindi magkaligid pagka lalagyan na natin ng food. Habang niluluto ang bigas, inihanda na ang salaw o bangat. Kailangan natin siguraduhin na malinis at nakatuyo yung ating lalagyan. Ang kanilang pang-ferment, bukol, isang natural yeast na gawa sa kanin, luya at damo. Dudurugin ito hanggang maging pino. Sa bilao na may dahon ng saging, doon mismo inilatag ang kanin. Kunin mo to. Ngayong matabig na ang ating kanin, saka natin ilalagay yung food. Kunik. Ito po yung kawayan. Kailangan natin itong ilagay dito sa gitna ng ating sabaw. Para pag sakaling pagtubig ay dito lang pumunta sa loob at madali natin itong i-extract. Gusto mo na? Mag-stress na tayo? Tignan ko ako. Kung ang ibang binurong kanin, isang araw lang ang paghahanda, ang dipper na abot ng isang buwan. Ang dipper hindi nawawala sa hapag ng mga tiga-sablan, lalo na tuwing meron silang gagawing ritual katulad ng kiwa. Ayun po yung pag-blessing sa mga nag-attend ng Korean. Sa iba nilang luto, gaya ng pinikpikan, para mas masarap daw. Parang mayroon siyang bitin, kahit wala. Akin. Kailangan natin pagsikilan. Yung identity namin sa Korean. Si 73 anyos na silang isa, pero halos araw-araw pa rin niyang sinusulat ang ubat sa Esperanza, Sultan Kudarat. Nangungunga kasi siya ng mga dahon na ipapabalot niya sa ginagawa niyang binurong kanin na kung tawagin,
puso. Ang mga puno nito nasa mula 4 hanggang 10 metro lang ang taas. Mahirap po nilang dahon ng alay sa bundok. Pag nang aakin ng dahon ng alay, dapat ganito kalaki, dapat sungit puso. Nung nakakolekta na siya ng sapat na dahon, umuwi na siya para magluto Ako na, ng papay. pinalagay ko naman. Baka. Nakakapagod. Iilan lang ang marunong magluto nito sa buong Esperanza. At sila Pisa na marahil ang pinakamatanda sa kanila. Sa paggawa ng tapal, unang-unang nagsali sila Pisa ng 4 na kilong bigas. Nung naluto na ang kanin, hinayaan niya muna itong lumamig. At saka niya ito binigburan ng buko o is. Ang kanin, sunod niyang ibinalot sa mga nakolektang dahon. Hindi natin pupuntan ang pagbenta natin. Ang mga gawa niyang tapal, isinuksok niya sa isang lalagyan. Tinakpan ulit ng dahon. Iyan ang paraan ng madaling init. Yan. Tapos na. At inimba sa isang malamig na sulok ng kanyang tahanan. Hahayaan niya itong magpuro o mag-ferment sa loob ng 24 oras. Dati, tuwing Eid al-Fitr o huling araw ng Ramadan lang daw natitikman ang tapay nila Pisa. Yan ang pinakain sa mga tao pagkatapos magtimba. Simbolo ito ng kultura namin, mga moro. Ay, mga bukid! Hindi na tayo ng tapay. Pero dahil sa pagmamahal sa kanilang tradisyon at para may extra kita na rin, halos araw-araw niya na itong inilalako. Yung tapay, iborito ng mga tao sa umaga, ang partner niya, yung kapit ng meeting, ay, patatayan, mahirap siya. Hindi ko naramdaman ng pagod ko dahil yan ang paraan ko sa mga sa pera. Right. Kung katulan niya ba, kapalagan ko ba niya sa tapay, tapos ito katulan niya sa kultura namin. Para sa ating mga Pinoy, kanin is Nakakaliga na. life. Pero may ilan tayong mga kababayan na hindi Bilisan mo na rin ba, kontento sa sabi ko? kanin lang. Dapat i-level up into inurong kanin para mas laki. Lifer! Nariyan lang sila sa tabi-tabi. Nagpaparamdam, nagpapakita, nag-aasing ng lagim. Nahuli mo ba sila sa kamera? Ipadala lang ang inyong mga manindig balay mong kwento kasama ang video o litrato sa microsite egg. Ang pinaka-nakakakilabot na mga kwento mananalo ng 10,000 pesos at may tatampok sa pinakahabang kapuso mo. Jessica Soho Halloween Special. Ito, mahilig ko. Ilan sa mga butong nakuha mula sa Taal Lake, kumpirmado sa tao. Kabilang na ang sa Balakang na mas match kaya sa DNA test sa isa sa mga kaanak ng Los Sabuneros. Sa gitna ng kalmadong lawa, isang malakas na sigaw ng kalikasan ang umalingaw-ngaw dito lang Huwebes. Ang Bulkang Taal nagkaroon ng bahagyang
Kaya sinabayan ito ang sunod-sunod na pasabog at pag-ahon ng mga posibleng ebidensya na yumanig sa patuloy na paghahanap sa Los Sabuneros na di umano pinatay at itinapo o itinaon sa lawa ng Taal. Sa pagtatapos ng pagsisid ng Philippine Coast Guard o ng PCG sa unang kwadrat o bahagi ng lawa, Di ba sabi ko ulit yan, pinatulog na yung tatay mo. ang nawawalang mga sabungero, 4 na sako ang naiahon. Since last week, celebrable naman, obviously, it has a 6 to 8 number of votes. Nung nahanap ko din sa quadrant na yun, sa dati, is a positive indication that he knew what he was talking about. Batay sa ginawang pagsusulit ng PFA Forensic Group at isa sa mga buto na kanilang na-recover sa lawa, bahagi ng buto sa balakang ng tao. Kasi yung mga structures na qualify na ito. Ang sinapit na mga na-recover na buto, pinagtugma sa mga isiniwalat ni alias Lando na una na namin itinangko dito sa KMJS sa 2022 taon kung kailan unang pumutok ang issue tungkol sa Los Sabuneros. Si Lando, driver ng mga sabungero. Tinukot limano sa sabungan sa Santa Cruz sa Laguna. Tinulong, pero pinalauna, pinakawala. Itong Huwebes, bilang bahagi ng paghahanap sa tinaguriang Los Sabuneros, ay nahukay na 3 kalansay ang mga otoridad, hindi sa lawa, kundi sa isang pampublikong sementeryo sa bayan ng Laurel sa Batangas. Noong 2020, may lumutang na mga katawan sa dati. Ito, kinuha ng police natin. Pinibig na lang nila yun. So yan yung impact sa kulinari ng kapal. 2 sa mga ito, kalansay ng isang lalaki, habang ang isa, hinihinalang kalansay ng babae. Yung isa parang female, kasi may nahalapan din ng underwear na babae. Hopefully, may makukuha din. Matatanda ang isa sa 34 na nawawala ang buhay buntis na si Jonathan Bugin na nawala kasama ang 5 iba pa sa sabungan ng Santa Cruz, Laguna, January 6, 2022. Matagal na po siyang nawawala, ako pinag-aalala na talaga. Sabi mo nung una, yung mga nawawalang sabungero, malamang tinapon sa talde. May pinalita nga sa akin, nakarating sa akin na yung buntis, parang lumutang. Yung buntis kasi yung January 13, ito yata 2021, hindi ko matandaan, yung buntis kasing kasama. Pero sa ngayon, hindi pa makumpirma ang pagkakakilanlan ng mga napukay na buto. Pinamili niya sa nation of the report kung palita. Pero kung sila hanap, basketball, sando. Ang sa manager ng punerarya na tumanggap sa mga labi kung ito'y napagpuan at inibig na kagapos daw ang mga biktima at may tama ng bala sa ulo. Mga tapon lang po, may mga tama ng baril, laging ano po kayo refer ko, kulang ID, kulang tato, ang mukha ko, pagka natin makilala, kulong na. Tapos Ibabagdaman natin Sodrox. Yan nga po sa mga comment na gusto pinapakita na kababad po sa Sodrox. Bago ang mga kalansay na ito sa mga nawawalang sabungero. sa mga relatives ko na ay lumapit na rin po sila. Sinuhala na rin po namin sila ng standard specialist. Sabi po namin sa isa't isa lang na may magbansanin. Justisya na po talaga rin. Ang pinakabata sa 12 sabungero ang Cubong Quezon Province na si Marisol o Utol kung kanilang tawagin. Si Utoy, 14 anyos lang daw nung naglarong parang pula. Kwento ng kanyang inang si Maricel, nagpapantuka ng manok ang kanyang anak sa isang sabungan sa Laguna kasama ang pinsang si John Mo, 17 anyos. Nagulat na ako nung tumawag pala yung anak ko sa tapungan. Sabi ko, hindi mo lang nagpaalam itong batang ito sa akin. Wala pa kung isang buwan siyang natatrabaho. Hindi ako po yung nag-aaral na noon.
kumbaga kung siya ay nadamay lang. Ang alam po niya ay magpatubala ng manok, ng ilabay, papainom lang yun ng mga manok doon. Sinubukan din daw nilang hanapin ang anak sa sabungan kung saan muli itong namataan. Hindi kami pinapasok yun eh. Nagpunta nga kami ng gwardiya, nag-aano daw po kami doon. Pumunta po kami nga sa FBI. Wala rin po silang mayan. Nagsampa po kami ng kaso kasi lang sumag. Wala kami ebidensya. Ito po ang paborito niyang suotin. Pag po siya nag-alala. Ito po ang gusto niya, sabi ko niya. Nakikita ko po yung gamit niya, inasin ko po yung mga gamit niya, tapos inayak ko yung mga gamit niya. Sabi ko, anak na, saan ka na? Hindi ka na nakabalik. Sabi ko sa mga kapatid niya, huwag ka baka nag-gamit ni Uday. Isang araw, bumalik yung anak ko. Ito po yung mga t-shirt at saka jacket ng anak ko na paborito niya. Lagi niya itong sinusuot. Ay, siya na magpunta. Tapos yung sando na yung gupit-gupit ay pati naalala ko po ang anak ko, makapatak na lang ang luha ko. Sobrang mahal ko. Dahil nag-iisa po siyang lalaki na anak namin. Pag pumunta kami ng dagat, kasama kami. Kulang mo yung ma'am. Namimiss ko na po siya talaga, ma'am. Pag ako nakakakita ko din lang, sabi ko, talaga po ako. Parang masyado puso ko talaga, ma'am. Minsan po, napapanaginip pa ako doon si my God. Sabi po niya sa akin, mama, tulungan mo naman ako. Hirap na ako, mama. Ang dating master agent naman ng isabong operation na si Arvin, inilahad na pinsan na rin daw siyang pinagtagtaang panin. Araw, by way home po, hinarap po ko ng dalawang Eto naman mga ma'am, sige mo dyan ha. Kita ang pagbaba ng isang gunman at pagparamutok ng sunod-sunod gamit ang isang high-powered firearm bago tumakas ang mga salarin. ang gano'n nila ang sana. Sinay ko po lang sa amin na nagpapalog sa 200. Tapos nabalaki, inubos nila sa akin. Galing ako ng malapitan at talagang sinusur po nila na mapatay po ako. Dami oh! Galing kasi oh! Pero si Arvin, maswerte raw na nakaligtas. Nawa naman po ng Panginoon, mayroon po tayo pinamahan ng bala, naroon po tayo ng mga gas-gas, yung mga kasing po namin bubong po sa langit. Ayon kay Julie Dondon Patigongan na unang nakilala sa alias na photo ang nasa likod umano ng tangkang pagpatay kay Arvin ang dati nitong amo na si Charlie Atong A na boss din noon ni Arvin sa isabong. Doon makaraang makalis po ko ng tao. Pagkita kami, sabi niya sa akin, may suspect na ako sa pamama po sa akin ng 2021. Sabi ko sa kanya, ano po mga bulis? Tinanong niya po ako, meron na ba ako kasi mastermind? Alam mo ba na si Mr. Ato nga, nagbago sa'yo? Ang unang reaksyon ko, totoo ba? Ano kasalanan mo kayo sa ato? Hinahuli daw niya Chuchopek, manatabo, at nabagin daw yung pangalan ko. Ako daw yung final, kabila na hindi naman po totoo. Si Arvin, tinuturing na rin ngayong potential witness o saksi sa kaso. Sinubukan namin una ng pahayag ang kampo ni Atong A tungkol sa paratang na ito ni Dondo. Tumanggi silang magpaulak ng panayam. Samantala, sa isang press call nitong Lunes sa Napolco o National Police Commission, itinawid ni Dondo ng pangalan ng 18 mga pulis na di umano sampot sa pagpawala ng mga sabungero. Pinapasagot po natin dun sa complaint ni Tandongan yung 12 pulis na napangalanan po sa complaint affidavit. Natatandaan po natin, 18 actually nasa complaint, pero 12 lang po doon ang nasa active service. 6 po doon tanggal na po sa servisyo sa marami pong kadahilanan. From there, binigyan po sila ng ibang araw po mula po sa pagkakatanggap nila ng summons. Yung po pang 5 araw na yun,
araw na to, o Sabado. As of this moment, Saturday morning, wala pa silang sinasubmit dahil po Sabado po yung bagsak ng pang-5 araw, pero po sila hanggang Lunes. Para sumagot po sila sumunod sa Lunes, magkakaroon po ng waiver of their rights. So answer, i-assess na lang po yung complaint po ni Kalitongan, kung ito po ay dapat na sumapapa ng formal charge sa mismong national. Sinubukan namin muna ng pahayag ang iba pang mga akusado na tinutukoy ni Goto. Hindi sila tumugot sa aming mga mensahe. Kabilang sa mga sinampahan niya ng kaso, ang dating Martian, huwag ka malikot. RTO, Police Major General Jonel Escobo. Agad naman itong pinabulaanan ni General Escobo. I categorically deny my involvement in any manner, and I will present evidence to clear my name. I am ready to answer any allegations at the proper forum. At para hindi ko patitungan, hinahanda na ng aking mga abogado ang kaupalang ako sa malisyoso at walang tatayang akusasyon sa akin. Samantala, isa pa sa pinangalanan ni Goto, si Police Master Sergeant Joey Encarnacion na di umano mayroong palaisdaan sa Paalay kung saan din pinaniniwala ang itinapon noon ang mga di umano'y binukot at pinatay ng mga sabyero. Actually, hindi ako nakarating sa lugar na yan. Ang isa sa grupo na may-ari ng palaisdaan, si Encarnacion, alam lahat kaya pumantayo po sa bigyan nila ng magandang pagbitan. Ang palaisdaan natuto ng aming team sa bayan ng Laurel. 5 minuto lang ito mula sa Pampang. Ang kubo, abandonado na na ng aming team. Ang palaisdaan, bahagi ng first quadrant na sinulog ng Philippine Coast Guard kung saan nag-aamon dito ng Webe ang 2 pang sapo ng mga buto. Kabilang na ang hinihinalang tatya o trip ng tao. Sinubukan din namin kuhanan ng pahayag ang kampo ni Encarnacion pero hindi sila tumugot. Samantala, aabutin ng 5 araw hanggang 1 linggo upang makabuo ng initial findings mula sa prinosesong DNA sample na nakuha mula sa mga na-recover na buto sa lawa. Pagkatapos nito, kakailanganin muli ng 1 pang linggo para naman ma-cross-match ang mga isinumitong DNA sample ng 18 kaanak ng mga nawawalang sabyero. O, sino nga dyan, no? Senior high school. Ang harap ko niya ay maging isang pulis. Yung sabi niya sa akin, mama, gusto ko maging pulis ako para matulungan ko yung mga tao. Anak, bigyan kita ng katarungan sa pagkawala mo. Agawin namin lahat at ang paraan para magbigyan ka ng justisya. Alam mo to, yung goal, miss na kita. Dalahin mo sa Panginoon Diyos na sana ay Saan mo na naman dadalhin yan?